Hi guys, mag-unboxing tayo ngayon guys. Ito guys, ito ang igarahe bubusin doon sa ginawa niya na simpleng garahe. Ito ang kanyang body. Kaya buksan natin guys. Ito guys, ano lang ito na bali, ano sa napakapinahan. Basta libre lang ito na binigay sa kanya yung pang display. Kaya nagbili man na siya ng motor, ito, tapos binigyan siya ito ang libre pang display, ito, kaya buksan natin. Ito ang kanyang igarahe niya dyan sa ginawa niya na simpleng garahean. Ayan, buksan natin ito. Ano ba ito buksan guys? Ano ito? Hindi mo na ito makakita. Ano ito? Hala, paano ba ito? Matagalan tayo dito Hoy. Okay, ano? Ganito guys. Ganito pala. Hala. Ang display daw ito. Hala. Ito guys. May ano ba ito? Sticker? Ano ba ito? Ayan. Tapos, tingnan natin guys. Ito lang yun, no? Ito ang karton. Kasama ko na siya. Okay na siya. Nabuksan natin guys. Ala, si Busing hindi siya nabukas ako. Nabukas. Uy, ka-cute. Ala, mabigat ba ya ito guys? Ito daw. Ito, black ang kulay. Pero, yung pinili niya, hindi. Ito ang libre na pang display daw. Ayan guys, Yan. Ayan ang body niya ngayon. Pero noon guys, meron na siyang motor dati. Pero, na siya, bitinta niya, kaya ngayon sipa naman niya magbili naman. Aboy guys, mabigat. Gusto naman niya mag-motor. Ito guys, yun. Paano ba ito? Ano na, istan sabi ito? Wala? Ganyan na. Mabigat ba? Iwan ko mag-andar-andar ba ito? Mabigat siya guys. Parang siya. Basta mabigat siya. Brum. Nakagano siya. Dito magsakay siya. Dito mag-drive sa dito. Ako dito guys. Ako dito magsakay. Siya dito. Siya mag-drive. Kaya mag-motor naman kami. Ayan.
Brum, brum, brum. Brum. Wala guys, tara. Ayun. Wala, may isa na siya. Wala, pag siya. Wala, pag-stand na talaga na. Ayan, gawin. Ayun siya, magarahin na siya. Ayan. Brum, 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 brum. Ayan, ayan. Ayan guys. Ito. Ayan, kita nyo na. Ayan. Ito. Akala ko guys ba, kulay pula kasi red man ang dito sa carton. Pero pag tingin mo pala, black ang kulay. Kung alam ko lang black, ano ko na sana yun. Huwag black, ito na lang talagang kulay. Pero hindi man natin alam kung ano ang kulay sa loob kasi binigay lang. Ayan, may display na kami. May display na kaming motor. Ayan, ito ang igarahin niya sa ginawa niyang ano, yung simpleng garahe. Iyon, ito, para dito, para hindi maulanan.